Gosh! What a view! Kuya, saan na yung ano mo? The driver for today, Gas Aquino Andrada. Dito rin ako dumaan kahapon. Tingnan nyo naman guys ang view ng kabundukan. Napakaganda ng creation ng Panginoon. Ayan, papasok na tayo na. Ayan, that is Sangkintin na ba? Tama, Sangkintin! Guys! Sangkintin! Sangkintin! So dito na tayo bukas. Diretso na tayo ng Tarlac. Hindi ka nalilito sa kalsada, ano? Sila nilingay. Ano na sila, baka habol na lang. Ayan. Hi guys, so tingnan niyo yung bundok. So ayun po yung bundok. Nandito tayo ngayon sa Sangkintin. Blended pa yun. Ayan guys, bakit kami ng bundok ngayon? Hey, grabe palapit tayo. Baka may activity tayong hiking. Tingnan mo ba yung event? Amazing Race. Amazing Race. Oy, dito ang ganda ng games nila. Jeneline, my friend. Alam mo yung Amazing Race? Yung may station is station.